Good morning! Dito na ako sa shop, guys. Andito din pala si Chris. Ayan, dahil walang internet sa taas. Bumaba para maka-internet lang dito. Nandiyan sa kwarto. Ewan ko nakatulog yan kagabi. Nakatulog ako. Tulog ka ba? Beyblade ko where? Si daddy mo nga siya yung nagtago ng mga Beyblade mo. Ay, pati stadium. Oo. Siya. Kumain ka na dun. Sabayan mo na si daddy mo. Bilang mo ako. Mga ano? I'm collecting Beyblade. Ngayon, mag-Beyblade ka naman kasi walang internet. Tapos pag may internet, naman yan. Hindi. Wala na akong malaro doon eh. Sus! Oo nga. Sabi mo lang yan. Beyblades yan, mother. It's my pride and joy. Nagtampo nga ako gabi, hindi ko mahanap yung Beyblades ko. Talog na ako, no? Pero naramdaman ko pagpasok mo sa kwarto, eh. Mother! Sabi niya, Mother! Ay, tulog. Pag ano, paano na ako nun, eh. Tulog-tulogan na yun kapag... Hindi pa, malapit na akong malaglag sa ano. Pagkakatulog. Bang mami. Wala nga hindi mabango. Ligo eh. Himala, bumango ka ulit. Kailan ako bumaho? Loko ko to ah. Every morning. Sige na. Pahing mo na akong tubig na. Iinom ako ng ano. Maligo na ako, Maurice. Frozen collagen muna. Wala pa yung ano, wala pa yung Shiroy. Gusto ko yung Shiroy sana kasi madali siyang inumin. Si Rico. Dala ko pala yung ano, coffee mug ko. Ayan, nilagyan na Rico ng pangalan kahapon. May ano to eh. Tinitesting ko kasi kung talagang ano, matagal uminit yung kape dito. So nagtimpla ko ng mainit na kape kanina. Eh, fairness ha. Mainit pa nga. Collagen muna tayo. Frozen collagen. Umakyat ka na, kumakain na si daddy mo doon. Sabayan mo na. Di pa ako gutom. Mari ka pa. Now, mother, I've come to bar game. Ano na naman? Bumahal. Grabe. Their mom, I've come to body. Ang mama. Parang ano, na siya. magastos ka pa ngayon na ka. Computer pa nga lang eh. Doon ka na, sige na. At ako'y mag-ano na mag-edit na. Tigil mo nakakalingkis dyan. Masahe natin si mami for free money. For free money, masahe daw. Mo. Ikaw rin. Para free shawarma. Mo. O, tingnan mo yan. May binubuk ako eh. Edi wow. Excuse me. May binubuk tayo per... Oh, uy! Wait lang. May binubuk tayo. Ah, nakita mo naman yung ballpen, no? Gusto mo na naman laruin, eh, no? Ha? Percy. Tayo naman itong ano to next. Yun. 205. Purchase service. Ay, shucks. Wait lang. Hindi ko nalagay yung amount. Sige na, patanggal na talaga natin. Ayan, after 2 days na hindi siya nagamit na naman, guys. Hindi talaga umaandar yung tonton. Yung tonton. Wala talagang battery na naman. So, papatanggal na namin yung tracker. Yan. Pero, akit kami kila nene kasi nakabit ni daddy yung shower nila. Tapos, may kikain tong kulot na to. Kakahinga lumakit dito. Hello! May kikain kami. Yes. Hi! Isang pamilya, no? Buong pamilya. Dito yung RMK. Yan. RMK. Asan Shani? Asan Shani? Ha? Asan?
ano yan? Suntok? Suntok, kuya, boxing? Ha? Ah, meron ako sa'yo, oh. Look, oh. Look, oh. Look, oh. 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 No? No? Uy, no. Ayaw. Nawala. Oh. No pa rin? Bango ah. Bagong ligo ba? Oo. Uy, dog. Oo. Dami. Oh. Thank you. Sabi mo, thank you. Hati kayo ni Ate Ching. Kiss mo na ako. Kiss. Dami. Kiss mo ako. Kiss mo ako. 1, 2, 3, 4, 5. Wow, is it yummy, baby? Yummy ba? Uy, ang galing naman mag-milk. Ayaw niya guys yung plain kasi. Kasi gusto na sana ni Neneng i-stop to mag-breastfeed. Gawa ng, ayun nga, para makaano na sa pagkain. Tuloy-tuloy na yung pagkain niya. Pero, ayun, gusto pa na ni Neneng, syempre, magmi-milk. Kaso ayaw niya, yung milk na hindi sa meme. Musta ka naman, ate? Puro laro, ate. Di pa nag-start yung ano niya? Di pa nasisend? Kasi ano sila eh. Ano nga yun, te? Online? Hindi, yung ano, module pa lang eh, di ba? Pero online. May kikain na rin kami, guys. Total, dito na kami. Steak. Kasi may ano, may fish. Tapos meron pa oh. Busing ko dito. Yung kinuha ni ano, bunso. Ayan, papalitan na lang ng ano guys, ng battery si Tonton kasi 3 years na rin pa yung battery niyan. So, wala laman. Yun. May ba? Po ng aircon tsaka ilaw po to. Okay. Goodbye. 9K na naman tayo. Oh no! Nakawan yung makina natin. Diba ang battery natin 1050. Ngayon pag naka-open siya. May batang bumaba oh. Inaantay si mami niya eh. Nag-grocery. Uy, kausapin mo na sila. Ano? Ano yan? Ay, nanggugulo ka na naman dyan, ha? Hey! Ay, no! Mabasag yan. Basag yan. Oh, mag-count ka na lang. What's that? No. Oh no. Oh no. Yan, kaka-tiktok Oh no. It's okay. It's okay. Sorry, It's okay. baby. I'm sorry. I'm sorry. No. No. Say mo, don't cry. Namayat siya, oh. Ang hyper kasi. Uy! Shiny! Count na. Ano tawag dyan? What's that? Yeye? Okay. Ha? 1, 2. 1, 2, 3, 4. And 4. 4! Ba't ang dami ng 4 mo? 4? 4? 4 ba yan? 4 yan. Ano tawag dyan? 5. 5. Ano to, yeye? Yeye? 4. 4. Hi. Hi, guys. O, pengi daw, guys, yeye. Pengi daw, yeye si Shane, guys. Uy. Uy. Oh no. Oh, no. Don't cry. Don't cry. Ayan, stocks tayo, guys. Stocks. Oh, tawa. Stock tayo. Stocks. Whatever. O, basta may bagong dating tayo ng ano. Paninda.
restock tayo ng Ishin. Ayan. Dumating yung bagong variant nila. Ishin Plus. So, partner na sila. Ito yung parang vitamin C. Uy, mag-focus ka, girl. Pinablog kita eh. Ay, mag-focus. So, yan. Ishin C+. Ay, talaga mag-focus nang walang yung camera na to. Oo. Yan. Tapos, ito nga ba, ipabuksan ako. Ito naman yung Ishin. Advanced Formula. Ito yung, yung gluta. Tapos, ito yung partner niya na vitamin C. So, para mas, booster. Yung kung may booster. Yan. Pabilang na ako, boy. Kasi kukuha din yan si Ma'am Rachel. Inaantay yan eh. Diyan na yung si Sir Atangan. May uploaded tayong vlog, guys. Yung last week pa to. Anong date pa to? Oh, basta. Uploaded tayo. Tapos, yun. May na-edit na ako. Si Bunso na lang papatay na itong laptop after niyang mag-render. Iniiwan ko na kasi to dito eh. Yan, kasi pag sa taas, hindi na ako nakapag-edit. At gusto ko na agad matulog ba? Pagka nandun ako. Basta nasa kama na ako, parang wala na. Hindi ko na makahawakan yung laptop. Kaya sabi ko dito na lang ako mag-edit lagi. Ayan, tapos antayin lang din namin sila. Kumakain lang sila sa labas. Ay, sa labas. Kumakain lang sila sa taas. Yan. Kasi hindi na rin nagluluto dito. Gawa ng, doon na sa taas, kinene na lang. Yan, para wala na rin hugasin, tipid sa Kasi mahal yung dito, mahal yung tubig dito. Gawa ng, nga tawag doon, Chin? Commercial na siya. Tapos yung buti na lang sa kuryente is mura. Mas mura pa yung kuryente dito kaysa sa kuryente namin sa taas. Ayan, kahit na naka 24/7 na bukas yung yung aircon namin. Murang kuryente dito. Yung tubig lang talagang mahal kaya yun, doon na lang kumakain sila sa taas. Yan, and habang inaantay natin sila, andito pa rin pala tong kulot na to. Wala kasing internet sa taas eh. 268 points. Yeah. Pag basta sabi, na ako. Sabi ko sa kanila, ilang araw pa lang walang internet, parang mamamatay ng mga Si Daddy, andito rin kanina, tumambay. Naglalaro. Kaloko, ginawang na tong store. Tambayan ng Anyway, ayun, habang inaantay natin sila, i-unbox ko lang tong mga dumating na Lalamove kanina and Shopee. Yan, mga naman to, importante ito guys. Ayan, katulad yan. Panlagay sa kalan. Ayan para hindi mahangin. Yan, kasi doon sa amin, di ba, may open yung kitchen namin. Tapos may mga puno doon. So pag mahangin is literal na hinahangin yung flame. So bumili ako nito. Apat binigay ko na kay Nene yung isa kasi mahangin din doon sa may lagayan ng yung oven niya. Kasi sa bintana niya. So yan. Mura lang to. Siguro mga 100 pesos lang. Nakita ko to sa sa Facebook ad. And then nung kinili ko yung shop now, nasa 600 ata isa. Sabi ko, i-check ko nga sa Shopee, baka meron or sa Lazada. And ayun nga, murang-mura siya sa Lazada. Nasa 100 lang ata. Yan. 100 o less than 100. Yan. So, meron pa akong tatlo. And then next is itong, marami pa akong parating na na in-add to cart sa Shopee. Sa Lazada pala. Yan. Pero unahin na natin itong mga dumating. So, next is itong itong refill nung or refill, ano ba tawag doon? Pamalit? Refill? Oh, tama, refill. Yan, nung map, spin map. Ayan siya. Kasi sobrang absorbent nito. Pero, katagalan is parang din siya, ano ba yan? Naka-flat. Nawawalan siya ng laman. Kaya bumili na rin ako ng 4. And ito is 35 pesos lang. Ayan. Diba? Okay na. And the best yung map talaga yung. Kaya, order pa ako nito para meron ding sa bahay. Sa punkan. Kapag dinala ko yung isang set na binili ko. Yan. And then next is damit na naman. White. White na damit. Yan. Bumili ako ng 3. Ay, kabayo ka. Kasi yung binili ko last time, yung 8 piraso. Nasuot ko na siya. Okay, baka ako masyadong, mabilis maluma. Kaya bumili rin ako ng pang-replace. So, every week, merong siguro mga 14 pieces na white.
Yan, pang ano. Para weekly. Kapag kanila ba ni auntie, itong week na to, may susuotin ako, diba? Yan. And then, gusto ko yung v-neck. Kasi nakaka-sexy ng ano, ng leeg yung v-neck. Yan, bumili ako. Tapos, plain lang siya. Gusto ko yung plain. Wala, yun lang. Tatlong ano lang siya, tatlong piraso. So, yun lang. Meron pa pala, pero next time na yun, nasa ilalim eh. Natamad na akong kuhanin. Sa ano naman yun, sa car yun. Saka na yun, pagdating ng ibang pinamili ko. Isa pa. Andito rin pala si Dayan. Naantay din sila Papin. Yan. Nag-ayos pa siya ng mga order niya. Yung gaganda ng mga ano niya, guys. Kaso wala na eh. Inunahan na ako nito. Order na to, ganyan. Sabi niya, ang ganda nito. Oo nga, order na to. Wala na, di na ako nakamain. Mga pantulog. Yun Tapos may na-order ako sa kanya. Asan na pala yun? Yung coordinates. Yung ano, yung Kulay puti? kulay puti. Zoya. Ang ganda. Kaso, labas yung tiyan. Ayun, pang ano yun, saan ba pwedeng i-ano yun? Pang mga special na okasyon. Ganun. Pwede siya. Labas yung tiyan niya. Kasi wala akong guts magsuot ng mga ganun. Diba? Pang special occasion lang yun. Or kapag ka nasa beach, yung ganyan. Dinner date. Kapag nasa beach ka, pwede yun. And guys, please, follow nyo pala yung TikTok ni Dayan para makapag-live selling daw siya doon. Please! Ayun. Pasensya na kayo kung puro business ang inaano ko sa inyo. Kasi talaga naman guys, dito namin kinukuha yung pang everyday gastusin namin, yung ganyan, pang-renta namin. Kaya thank you sa mga sa mga bumibili sa shop ni Dayan. Ayan, sa mga damit. Tapos sa RMK, yung yan, kaya kahit ano na lang tinitinda namin para lang makasurvive, 'di ba? Ngayong pandemic. Huwag tayong asa sa ano. Sabi ko nga, nakailang bigayan na ng ng ayuda. Ni piso wala akong na-receive, kaloka. Pero okay lang 'yun kasi 'di ba, kung kaya mo naman ding gumawa ng pera, gumawa ka na lang ng pera, yung huwag tayong umasa. So, 'yun lang ang chicken lola niyo. Kain tayo guys. So, ito yung inulam ko kanina. Nagpag-isa ako kay auntie ng upo. Ayan, ininit ko lang. Tapos, hotdog kay daddy. And then, yung isang niluto ni auntie na tortang talong. Kain tayo. Ayan, si Chris. Ayaw daw kumain. Bless us, O Lord, in this business that you are about to receive from their bounty to bless, O Lord. Amen. Nainis ako dito pala kay Inuki. Ingay. Ayan. Ano na lang guys. Malapit ng yan. Dalhin talaga sa probinsya. No! Kasi, yay! Good news na nalinis na doon sa sa itaas. Napalinis na nila mama. So, yung na lang. Bakod na lang. Tapos, next is yung bahay na nga nila. So, yun. Para sabi ko, alam mo yun, ano naman dito. Maging bahay naman tong apartment namin. At grabe, wagas kong umihi ang mga yan. Mayat maya. Kaya laging basa yung dito, floor dito eh. Initin mo ulit. Gusto ko mainit. Hindi pala nainit. So, ayun nga. In-update ako nila mama na napalinis na doon sa itaas. And, excited na akong umuwi. Ngayong September. Para, ayun nga, monthly visit namin sila mama. Tapos, titingnan ko kung ano pang mga kailangan sa pagpapagawa doon. So, kaya guys, thank you so much sa mga bumibili sa product ko. Sa mga paninda ko. Pasensya na kung ano-ano na lang ang tinitinda ko. Mask, linwa, mga coffee essentials, yung ganyan. Kasi, kailangan ko para pampagawa ng kubo ng mga aso. Thank you. Lalo na sa mga hindi nag-i-skip ng ads dito sa vlogs ko. Maraming salamat. Malaking tulong yun. Kaya, hindi kalakihan yung sinasahod ko guys sa YouTube. To tell you frankly, lang siya guys, 5K, 1-1. Mataas na yung 5K, ganyan, 5K, 7K. Pinakamataas ata na, nasahod ko pa lang is 10K. Pero hindi naman ako magre-reklamo kasi hindi ko naman, yung vlogging talaga. Hindi siya yung
pinakatrabaho ko. Pero, again, malaking tulong din yun, di ba? Pangkain ng mga aso. Panggastos sa mga doggies ko. Kaya salamat. Yan. Nanonood muna kami ng mga dinownload ni Daddy kasi wala pa rin internet. Second day na. Yan, pero na-report ko na siya sa sa Globe. Yan, hopefully bukas is may pumuntang technician para i-check. Kasi sa store is Globe naman din. Tapos kila na yun Globe din. So kami lang yung wala. Eh hindi naman wala naman akong utang actually sa kanila. Kaya posibleng maputulan kami. Kasi kahit landline wala eh. So, ayan. At buryong na tong mag-ama ko. Lalo na si Chris na babaliw na. Walang walang internet eh. Ito rin oh. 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 So, good night. See you tomorrow.